to record this discussion so that we'll have a copy. So for this week, let's start with our discussion. Ayan. So ano bang lesson natin for today? So our lesson for today is actually very important pagdating sa ating practice. Emergency management, di ba? Bakit kaya ito importante? Kasi we have a very big chance, di ba, that we will encounter a disaster situation. Why? Well, we are from the Philippines, right? Ang Pilipinas, suki na tayo ng mga disaster, di ba? Kasi nga naman, una-una, we are in a tropical country, di ba? Na suki na ng mga typhoon, mga super typhoon, di ba? Recently, yung Typhoon Odette, right? Nanalasa siya. Signal number 5 yon. Okay? Kaya nga naman, kung makikita niyo yung mga video ng pananalasa niya sa Siargao, halos para silang hinulugan ng bomba, 'di ba? Gano'n yung kanilang itsura doon. Okay, besides that, ano pang example? Yun nga, nasa ring of fire tayo, 'di ba? So may mga fault line, right? So merong mga ano dito, merong mga chances na we will encounter earthquakes, right? Yun. And also, palaging bumabaha, palaging tulad niyan sa Pampanga, meron diyang lugar 'di ba na lagi nilang binabaha, konting ulan lang may baha na such as Macabebe 'di ba, Macabebe, saan pa ba, San Simon, yung mga area na yon, right? They are flood prone area, 'di ba? So definitely, we will encounter disasters during our life, right? And also ngayon may pandemic 'di ba? The pandemic is an example of a disaster yan, natural disaster ang pandemic na yan. Okay? So, ano ba yung mga kailangan niyong gawin as a medical professional, 'di ba? In order for you to handle emergency situations properly. So tandaan niyo kapag kayo, if you are a medical professional, dapat marunong ka mag-handle ng mga emergency situation. Because ikaw yung mga first responder 'di ba? Medical field tayo Tayo yung mga rumeresponde kapag mayroong mga disaster. Okay? Yun. So, in the laboratory or in our practice, we conduct periodic drills. So, meron tayong mga practice, 'di ba? Anong example ng mga periodic drill na 'yan? Yung mga emergency response drills, such as earthquake drill, fire drill, 'di ba? Hindi lang naman mga drill 'yan, marami marami pa na ginagawang practices in order for us to respond properly. So, that pertains to all potential internal and external disasters. So the drills should address the potential accident or disaster before it occurs, 'di ba? For example, meron kayong laboratory sa Macabebe area, doon ka nagtatrabaho sa Macabebe, 'di ba? Alam mo laging binabaha diyan. So ano kaya yung mga possible na pwede niyong gawin para maging prepared kayo, 'di ba? So definitely, yung laboratory niyo hindi siya dapat nasa first floor, 'di ba? Kasi alam niyo laging bahain doon. So, puwede niyo siyang ilagay na lang or i-situate siya sa third floor, yung laboratory. O kaya sa fourth floor, 'di ba, para talagang sure, okay? So, yun ang mga example ng preparedness measures na puwede niyong gawin, 'di ba? Marami pa 'yan. That also involves planning. You must have a planning for the accident and practice the response. So, dapat meron kayong mga practice. Anong gagawin kapag nagkaroon ng baha, flash flood, 'di ba? O kunyari, nasa Makabebe nga kayo pero no choice, yung building niyo walang second floor, So, talaga nasa ground floor kayo. So, anong gagawin niyo kapag nagkaroon ng flash flood, 'di ba? Ayun. So, dapat meron kayong mga planning and practice on how to properly respond for that. Now, when you say emergency, ano ba ang definition ng emergency? This is also called as a disaster. So anything that prevents a normal operation of the laboratory. Now, they do not occur only in the hospital-based laboratory, they occur everywhere. So kahit saan class, pwede magkaroon ng emergency. Even in your home, di ba? Kahit sa bahay nyo, pwede magkaroon ng emergency. Okay? So that's why planning is very important, 'di ba? And part of planning is what you call the hazard vulnerability analysis, wherein you're going to check ano ba yung mga possible na hazard na mangyari sa lugar namin. So actually, you can practice this in your home, 'di ba? Pwede mo i-practice din sa bahay niyo. So kunyari, nakatira nga kayo sa flood prone area, nasa Macabebe kayo or San Simon, Masantol, yung mga area na laging binaba. Then you can perform analysis, vulnerability analysis. Pwede mo tignan, ay yung bahay ko isang floor lang. So kapag tumaas yung baha, naku baka matrap kami. So dapat meron kayong mga backup plan. So from that analysis na na-analyze mo, ay naku kapag bumaha, matatrap kami dito. Pwede ka nang gumawa ng emergency plan. 'Di ba? Nasa bahay mo, ang gagawin nyo,
meron kayong naka-ready na go bag, 'di ba? Sa go bag niyo nandun yung mga dokumento nakalagay, meron nakalagay dun na pagkain that will, last for 72 hours, merong mga damit doon, andun yung importante niyong bagay, 'di ba? Yung mga basic essential to survive. That's an example of emergency planning. Yung meron kayong mga go bag, 'di ba? 'Yan. So, kahit sa bahay niyong class, you can practice this one, the vulnerability analysis and emergency planning, right? So, when you say vulnerability, hazard vulnerability analysis, this will help you to identify all the potential emergency that may have an impact in the laboratory. So, ano bang example ng mga emergency na pwede mangyari sa lab? So, example is the utility failure, right? Such as loss of power, water, or telephone. In the hospital setting class, this is very important ang utility, 'di ba? Paano ka ba magfa-function ang laboratory mo kung walang kuryente, 'di ba? So napakalaking problema niyan kung paano gagana yung mga makina kung walang kuryente. That's why most of the time meron tayong mga UPS na battery na nakalagay doon sa mga machine natin as a backup plus a generator, 'di ba? 'Yun ang example ng mga emergency planning, okay? And also can have a great impact in the laboratory's ability to perform a procedure. So meron naman mga emergency in the community, 'di ba? Such as terrorist attack, plane crash, ito, severe weather, flood, right? Or even civil disturbances. So lahat 'yan, it can affect the laboratory workers. So, what should you do? If you have a potential emergency and you're able to identify ano ba yung mga possible na mangyari, then you must be able to create policies and procedure to make sure that you will respond properly. So, dapat meron kayo mga SOP or standard operating procedure. So, when you say policies and procedure, ito yung mga dokumento na nakalagay na doon kung ano yung gagawin nyo step by step. Kunyari, nagkasunog. Step 1, anong gagawin nyo? Di ba? Step 2, anong gagawin? 'Di ba? 'Yon. So that's 'yan ang example ng mga policies and procedures na dapat meron. So, the emergency management plan should cover the following. Unang-una, mitigation. So, ano bang example ng mga mitigation? Example are this one, yung mga items or yung mga equipment niyo or facility sa ospital that can tell you that there is something wrong or merong problema or merong emergency, 'di ba? Tulad ng mga fire alarm, 'di ba? Smoke detectors, fire smoke doors, visual alarm, fire exit lights, sprinkler system. Those are the mitigation tools. Because when you say mitigation, you're going to measure to reduce, this is a measure that you're going to do to reduce the adverse effects of the emergency. So ito yung mga ginagawa mo to reduce the effect of the emergency, such as having a fire alarm, smoke detector, sprinkler system, 'di ba? Those are example of mitigation tools. Then after having those mitigation tools, this is now the time for preparedness. Yan. So, gumagawa ka na ng mga standard operating procedures, 'di ba? Mga process kung paano ba mapigilan ang bad effect ng isang emergency or disaster. Such as training ng mga staff, 'di ba? You attend safety training and workshops and seminar. You have fire drills, you have fire response. Okay, 'yun ang mga example. Okay? And then recovery. Ay sorry, response. Response pala. When you say response naman, these are actions that will be taken when responding to an emergency. So, ito na mismo yung action plan. Sa ibang term, ang tawag dito ay action plan. Wherein, ginagawa mo na yung mga procedures and policies na nakalagay. Dito class sa preparedness, gumawa ka ng mga steps. Meron kang planning na nangyari ito. Nagplano ka na, kapag nakasunog, ito yung gagawin natin. Step 1, step 2, step 3. And then nag-provide ka ng mga training and practices sa mga staff, 'di ba? Yung response naman, ito na mismo yung action plan. Okay, ito na mismo yung action na meron ng emergency nangyayari na anong gagawin ko. Okay? So example of that is the fire response implementation and assignment of specific tasks during the actual event. So for example, nagkasunog, so sino ba ang in charge para magsalba ng mga gamit? Do we really need to save all of those things, 'di ba? Kunyari, sunog yan ng malaki, kailangan ko bang iligtas pa yung mga gamit ng laboratory o tatakbo na lang ako, 'di ba? 'Yun. So dapat naka-assign 'yan.
Another thing is the recovery, yan. Yung recovery kasi class, tapos na yung ano, damage nangyari na. So, you're now assessing kung ano pa yung puwede niyong masalba dun sa mga gamit na nasira, 'di ba? So, when you say recovery, you're going to communicate that all clear na, ibig sabihin tapos na yung disaster. You're going to document kung ano ba yung mga naiwan pa, 'di ba? Documentation of response to the fire, damage assessment, 'di ba? And also financial accounting, definitely may mga damages diyan. So kailangan mong mag-compute kung magkano ba yung nasira, okay? And of course, kasama diyan ang stress debriefing of the workers. So, also, involved din ang safety committee or having department safety meetings. Kasi class, part ng preparedness is having what you call a safety committee. Itong safety committee na to, ito yung mga tao in the hospital or in the laboratory that are assigned or designated to prepare for emergency. Okay? So sila yung gumagawa ng mga policy, mga procedure, sila yung namamahala sa pagbigay ng mga safety drill sa mga staff, right? Yan. Yan ang trabaho ng safety committee. So they will communicate safety policies to the employees. Now, after that, they have to review the equipment and supplies purchased for the laboratory because of course, alam niyo naman 'di ba, that we are in the Philippines, right? So sa Pilipinas, ang gusto natin makakatipid tayo, 'di ba? So there are some instances na bumibili tayo ng mga substandard na gamit, 'di ba? And then, yun nga, bawal yun sa Pilipinas kasi yung mga gamit sa laboratory, dapat yan ay accredited ng DOH. Merong mga standard accreditation dyan. So, hindi po pwede na bibili ka ng mga substandard. For example, bumili ka ng isang makina for blood glucose testing. Mura lang, di ba? Galing China. Yung pala substandard, so, hindi mo alam fire hazard pala yon, maninipis yung mga wiring, kaya after 1 month nagkasunog sa laboratory niyo, 'di ba? So, yun ang example kapag ikaw ay bumibili ng mga substandard na gamit. That's why dapat meron kang review of your equipment and supplies. Kasama rin dito is checking if the equipment is still functioning properly. Kasi kung sira na yung machine niyo tapos hindi mo pinapagawa, nagtitipid ka, definitely fire hazard 'yan. Eh, ang mga makina sa laboratory class napakalaki niyan, eh, mas malaki pa sa'yo 'yan ang mga makina sa lab, 'di ba? Gano'n sila kalalaki. Tas imagine mo biglang sasabog na lang, 'di ba? So, 'yun ang mga example ko bakit importante ang review of the equipment and supplies purchased for the laboratory. You're actually going to examine it if it is working properly, okay? And after that, you're going to perform annual evaluation of the safety program. When you say annual evaluation, is it working properly, 'di ba? So, malalaman mo 'yan, eh, kapag nagkaroon ng disaster. 'Di ba? Tapos maraming damages, definitely kung gano'n yung nangyari, yung safety plan niyo hindi siya effective. So, you must be able to revise that, okay? So, you have to this involves review of goals and performance as well as the review of the regulations to assess compliance in the laboratory. So, you have two categories of incidents. So, meron kang overt incident, meron kang covert incident. When you say overt incident, kitang-kita mo sa harapan mo yung mismong disaster. For example, nagkaroon nga ng nagkaroon ng fire, 'di ba? O kaya nagkaroon ng flash flood, 'yan kitang-kita mo 'yan, okay? So, ang tawag diyan ay hot zone. Ito yung area kung saan nagkaroon ng sudden catastrophic event, okay? So, example of that, explosion or bomb detonation. Laboratory staff is principally responsible for supporting the clinical medical response to trauma, chemical exposure, or other potential insults affecting the search of presenting victims. So sabi ko nga kanina, tayo sa medical field, first responder tayo, 'di ba? So kahit binaha kayo sa Makabebe, kunyari nakatira kayo sa mga area na kahit kahit kayo mismo nabaha, kailangan mo pa rin pumasok last. Kailangan mo pa rin pumunta sa ospital kasi nga ano ka, healthcare professional ka, 'di ba? Sino ba ang aasahan ng mga taong nabaha kundi ikaw lang din. Definitely, 'di ba? Kasi kapag tulad niyan sa Siargao, 'di ba? Nagkaroon ng Typhoon Odette, nabalitaan natin na sa Siargao daw, yung mga bata namamatay na kasi meron silang amoebiasis kasi nga wala silang clean water, 'di ba? Oh, so kahit natamaan ka rin ng bagyo sa Siargao, kung medtech ka doon, kailangan mo pa rin pumasok, 'di ba? Sino ba magche-check ng mga amoeba do'n?
Wala namang iba 'di ba kundi ikaw lang, 'di ba? Ayun, so 'yan ang ating mga responsibility na kahit may emergency, first responder ka dapat nandoon ka. Okay. So, another one is the covert incident. Yung say covert incident, ito yung ano, paunti-unti na nangyayaring disaster na hindi mo alam, yung pala nandiyan na. Tulad na lang ng spread of the infectious agent, 'di ba? So, nangyari ito nung ano, 2019, 'di ba? Mga December 2019 nagsimula ang COVID sa China, 'di ba? Tapos nag-New Year pa sila doon. January, February, nag-Chinese New Year pa, ta's kumalat na yung COVID-19. Yun ang example ng ano, covert incident. Hindi nila alam na meron na palang pandemic, 'di ba, or COVID-19. Unti-unti na lang na kumakalat yung sakit, 'di ba? Yan ang example ng covert incident. So, it is classically represented by dispersal or spread of an infectious agent. The victims present over time, potentially, maybe geographically disparate sites. Early incident detection and epidemiology will be difficult. So, naranasan natin yan, di ba? Nung 2020, 'di ba? Starting December 2019, papunta sa January 2020, February 2020, hanggang nag-lockdown na nung March 2020, 'di ba? So ang tagal, 4 na buwan yung lumipas, 'di ba, bago natin nakita na, hala, full-blown na, may pandemic na talaga. Lockdown na tayo, 'di ba? Ayun. So 'yun ang example of covert incident. Hindi mo agad-agad nakikita. So, ano magiging role mo kapag merong disaster? So, sabi ko nga kanina 'di ba, first responder ka talaga, you must be there, right? Ayun. So, in the event of a disaster, a duty of a public health official will be to assure that the number of future casualties is limited. Kaya nga kailangan mong tumulong pa rin, 'di ba? Tulad ng nangyari sa Siargao, kailangan mong pumasok para ma-diagnose yung mga amoeba para yung mga bata na nagtatae mabigyan na ng gamot, okey? Yan ang role mo, to limit the number of casualties, okey? Para hindi na mamatay yung mga bata doon. So these officials may want to know details concerning individual patient and casualties, and in some cases, they may want samples and microbial isolates for further testing. So this refers to coordination with local officials. Kasi nga naman since ikaw yung first responder doon, ikaw yung may technical capability to diagnose, 'di ba? Medic ka, eh, ikaw ang nakakaalam kung ano itsura ng amoeba, 'di ba? So, kapag nakita mo maraming mga amoeba, so it is your responsibility na mag-inform sa supervisor mo or sa LGU na nagkakaroon na ng problema. Para ma-record ng LGU na, "Ay, nagkakaroon ng spread ng amoeba dito, naku delikado 'to." 'Di ba? 'Yun. So, yung kailangan mo ring makipag-coordinate sa mga local health officials regarding that. Okay. So, what are the elements of a laboratory disaster plan? So first, you must implement a triage testing. When you say triage testing, this is to ensure the most urgent testing is available, 'di ba? Kunyari, yun nga, sa Siargao, 'di ba? Amoeba ang concern nila doon, amoebiasis. So ano ba yung mga importanteng testing for amoeba? Definitely yung stool analysis, 'di ba? Yan ang pinaka-importante. Ano pa? CBC, 'di ba? Ano pa? Yung electrolytes kasi 'di ba kapag nagtatae ka, nade-dehydrate ka. So importante 'yan, 'di ba? So yung tatlong test na yon, yung fecal analysis, CBC, and electrolytes, yun ang possible na ilagay mo sa triage testing. Okay. So, anong gagawin mo kapag meron kang triage testing? Ibig sabihin nung class, dun ka magfo-focus sa mga resources mo. So, tulad nga niyan sa Siargao, limited ang kanilang resources. Kaya yung pondo nila, ifo-focus nila doon sa testing for amoeba since yun ang problema ngayon sa Siargao, 'di ba? And also, yan, you must maintain resources and maintain the supply links with manufacturer and alternative supplier. Ibig sabihin niyan, kailangan makipag-coordinate ka sa mga supplier ng mga gamit for testing ng CBC, fecalysis, and electrolytes, 'di ba? And also, increase your personnel. So tulad nga niyan, kailangan ng dagdag na medic doon, 'di ba? Kasi alam niyo class, yung pagda-diagnose ng amoeba hindi yan madali. Skilled medic ang kailangan diyan, 'di ba? Hindi naman basta-basta na kunin mo yung stool, tignan mo sa microscope, ay amoeba. Hindi class, mahirap mag-diagnose ng amoeba, sa totoo lang, mahirap. Kaya kailangan mayroon kang skill diyan na medic talaga na marunong. So puwede kang mag-hire, 'di ba? Puwede kang mag-recruit.
and also maintain a communication system, right? And maintain links with reference laboratories for confirmation purposes and to make sure that you have a secure area. Now, so what are the different laboratory tests na essential sa life, 'di ba? Kasi usually class kapag may mga emergency disaster, meron talaga mga test na dapat readily available. Ito yung mga test na kailangan ng doktor para masagip niya yung buhay ng pasyente. So ano example diyan, yung blood gas analysis and co-oximetry, 'di ba? So yung blood gas analysis kasi class, tinitignan kung yung oxygen levels mo tsaka carbon dioxide level mo sa katawan mo balance. Kasi kapag hindi yan balance, yung dugo mo magiging acidic, 'di ba? 'Pag naging acidic ang dugo mo, naku delikado 'yang class, 'di ba? 'Yan, so 'yan example ng blood gas, kaya importante 'yan. Electrolytes definitely, 'di ba? Kasi kapag na-dehydrate ka, delikado rin 'yan. Also, yung mga test for hepatic and basic metabolic profiles. When you say hepatic test, ito yung test sa liver. Bakit importante ang liver? Kasi class, ang liver natin, ito yung part ng katawan natin that will help us against toxic substances. Pangtanggal yan ng toxin ng katawan eh. Pangtanggal yan ng mga lason. Kaya importante talaga yan ng mga hepatic test. Hemogram and coagulation study, ito yung mga test sa blood such as CBC, 'di ba? Yan. Pseudocholinesterase if available. Ito yung test for poisoning. Yan, ang pseudocholinesterase test. And then there may be laboratory tests not used for acute care but ordered at unusually high level or needed for long-term care. Ibig sabihin niyan class, hindi daw siya usually naka-ready for emergency purposes. Pero depende sa situation, 'di ba? Tulad na lang ng sa Siargao, 'di ba? Sa Siargao, yun nga, amoebiasis ang problema nila. Kaya ang primary test nila doon, yung para sa mga amoeba, 'di ba? Fecalysis, CBC, tsaka electrolytes, 'di ba? So yan, pwede kang magdagdag ng microbiology since mikrobyo ang mga parasite eh. Mikrobyo yan eh, yung mga amoeba na yan. Okay? Yun, those are example na pwede mong idagdag. Now, for the laboratory instrumentation naman, they may need to be moved to a point of emergent care on very short notice. Ibig sabihin nun class, doon mismo sa site of disaster, dapat magdala ka ng mga gamit. 'Di ba? For example, yun nga, yung mga gamit for blood gas and co-oximetry, electrolytes, gamit for hemoglobin and hematocrit test. Yan, yun ang mga dapat mong dalhin doon sa disaster site. Okay? And then, for the laboratory supplies. So if the disaster or crisis situation exists for more than 24 hours, the laboratory must maintain delivery of critically needed supplies. That is very important, 'di ba? When you say critically needed supplies, ano kayo mga supply na 'yon? Eh di yung mga gamit na kailangan, like this one, ito, yung mga gamit for blood gas, gamit for electrolyte testing, gamit for CBC, gamit for liver test, 'di ba? Ito, yung mga gamit na kailangan diyan, kailangan mo provide mo as early as possible, 'di ba? And then, it is appropriate to consider and cooperate with the community response plan wherein you're going to work with the local government units for that or the LGU or the barangay. And also, you're going to coordinate with the vendor or supplier of the reagents and chemicals. So, kakausapin mo yung nagtitinda ng mga reagent and chemical for CBC na, "Ma'am, sir, naku, may disaster dito. Kailangan namin ng maraming supply," 'di ba? So kailangan na lang kayong i-prioritize. And then you must identify other users of the laboratory region or supplies within the community. So ibig sabihin nito class, tinitignan mo kung meron bang iba pang ospital malapit sa vicinity nyo na meron mga gamit na yon, 'di ba? For example, naubusan kayo ng gamit sa laboratory. So ang gagawin mo, tatawag ka sa ospital na malapit. Tatawag ka doon, makikiusap ka, "Ma'am, sir, pwede ba kami makahiram ng gamit kasi nakulangan kami ng reagent dito. Babalik namin 'yan kapag na-deliver na sa amin." 'Di ba? Puwede 'yun class na makikipag-coordinate ka sa mga different hospital. Actually class, example na lang 'yan, here in Metro Manila. Sa Metro Manila class, yung mga ospital meron silang association dito, na kapag nagkaroon ng mga problema sa isang ospital, puwede na lang tawagan yung mga member hospital na malapit din sa area na 'yan at nagki-share sila ng resources, right? 'Yun. And also, next,
Specimen transport, ito pa. This is also very important. Kasi nga naman class, kapag mayroong disaster, pwedeng mawalan ng kuryente, di ba? Kapag nawalan ng kuryente, you cannot process the specimen immediately. That's why the specimen might deteriorate. Pwedeng masira yung mga clinical specimen nyo, di ba? So, kailangan nga naman, you must be able to have a transport system para dalhin siya sa facility na merong equipment. 'Di ba? So, pwedeng, kunyari, baha sa Macabebe, 'di ba? Walang kuryente. Pero sa San Fernando, okay, may mga kuryente sa San Fernando. So, yung mga specimen nyo sa Macabebe, pwede mo dalhin sa San Fernando, i-transport mo. O, 'di ba? Yan ang example ng mga ganong situation. So, for example, if current system is mechanical or electrical, backup plans are needed in case of electrical outage. So, individuals providing transport will need to be identified. You must be able to assign sino ba ang medtech staff na responsible para magdala ng specimen from Macabebe to San Fernando. 'Di ba? Dapat may point person ka, and also dapat meron naka-designate na sasakyan for that. Okay? Meron kang transport plan. So, let's talk about the control of biological, chemical, and radiological materials. Actually, class, itong mga accident coming from biological, chemical, and radiation, usually, class, ano to man-made. Kasi hindi naman basa-basa na lang na nakakaroon ng mga chemical accident, di ba? Mga radiation accident. Right? Hindi yan basa-basa nangyayari. Right? So, possible na nagkaroon ng chemical spread kasi merong medtech na hindi siya marunong mag-dispose properly ng mga waste. Instead of disposing it sa company, 'di ba, for waste disposal, tinapon niya lang yung chemical sa trash, or binuhos niya sa sink, 'di ba? Kaya nagkalat ng toxin, right? Usually ganun na example na man-made 'yan. Also, yung mga radiation materials, 'di ba, na ginagamit sa laboratory, yung bagong metic hindi siya marunong mag-dispose ng radioactive waste. Tinapon niya lang sa trash can, 'di ba? Ayun, hindi niya alam na kailangan pang i-process 'yun. Right? So, yun ang mga example kung bakit pwede magkaroon ng mga problem regarding biological and chemical and radiological materials, di ba? So, in situations where identification of the chemical or biological toxin is necessary, the institution should have a list of laboratory that will perform the identification. Ibig sabihin yan, class, dapat meron kang expert na you must coordinate with an expert that will go to your laboratory to check ano ba yung toxin na problema? Ano ba yung kumalat? Kasi hindi naman lahat marunong mag-control or mag-contain ng mga chemical spill na yan or radiological spill na yan, di ba? You must contact a professional. So, sino tinatawagan natin? Sa Pilipinas, class, kapag mga radiation contamination na yan, we actually consult the PNRI, the Philippine Nuclear Research Institute. Kasi class, sila ang expert dyan. 'Di ba? Sila ang expert. Okay? So, yung PNRI plus the Department of Health, sila, yan, DOH. Sila ang bahala mag-contain yan. Okay? Ano pa? If radiation exposure is a concern for the laboratory, radiation meters can be used to detect and measure radiation from clinical specimen. So, ito yung mga equipment na ginagamit natin to detect radiation spills. So, for the laboratorian handling specimen, radiation rings, badges, and meters can be worn to detect and monitor radiation exposure. Kasi class, kapag suot mo yung mga radiation ring na yan, radiation badges na yan, and then nagkaroon ka ng change of color doon sa mga badges na yon, that is a sign na na-expose ka nga talaga sa radiation. So what are you going to do? You have to limit the access point. That's why yung mga area that handle radioactive materials, chemical toxins, and biological materials, naka-isolate yan class sa laboratory. Doon yan banda sa dulo, sa bandang likod siya nakalagay. Okay? Hindi siya malapit sa mga pasyente, sa mga outpatient. Kasi nga naman, mataas ang hazard dyan di ba? So you must have an access point and minimize the access. And the remaining access point should be staffed with the security to review to permit only authorized laboratory personnel to have access. So kung sino lang yung pwedeng pumasok, siya lang ang pwedeng pumasok doon. Now, for the laboratory instrument, bumalik. Wait lang Ayan. So,
Anong gagawin kapag meron kang failure of utilities? Actually class, dapat talaga walang mangyayari na failure of utilities kasi sa ospital ka nagtatrabaho, eh. Yung ospital dapat talaga meron silang backup na generator, okay? So if the laboratory must assume that during an emergency there is a high risk for the institution main power to be lost, then you must have an emergency power or generator nga. Sa laboratory nating class, sa mga machines natin, yung mga instrument natin, nakakabit siya or naka-plug sa emergency UPS devices. Yung UPS devices na yung class, para siyang battery. Malaking ang itsura niya class, malaki siyang box na gano'n. Parang CPU ang kanyang itsura. Gano'n siya kalaki, parang CPU. Tapos box din siya na rectangle. Pero class, battery talaga yon. So kapag nawalan ng kuryente, hindi agad-agad mamamatay yung machine kasi nakakabit siya sa battery eh. And then, pero yun nga lang, yung UPS na yung class, meron lang limit, 'di ba? Yung power supply niya doon. So definitely mauubos din yung power supply ng UPS. That's why generator is very important. Dapat nakakabit din siya sa generator. Okay? Next is the self-check emergency power audit. So ito yung mga kailangan mong itanong sa sarili mo kung ano yung gagawin mo kapag nagkaroon ng problem sa power, kapag nawala ng electricity, di ba? So are you going to ask yourself, will electrical failure expose laboratory personnel to unsafe conditions? Yes, definitely, di ba? Definitely, yes. Okay? Will the hood work or not backflush in common spaces? Definitely yung airflow dyan, magkakaroon ng problema. Kasi class, sa ospital, meron diyan mga vent system, mga ventilation system, 'di ba? That makes sure na merong proper airflow or ventilation sa laboratory. So kapag namatay yung kuryente at nawalan ka ng namatay din yung mga ventilation system niyo doon kasi nga walang kuryente, definitely yung mga bacteria, yung mga viruses, magki-circulate na yan doon sa laboratory niyo. 'Di ba? So, 'yun ang mga example ng problema. So, will the instrument require cleaning because of the stoppage and sampling or dispensing cycle? So, puwede daw na habang gumagana yung machine, nawalan ng kuryente, kaya nagkaroon ng mga spills, puwede 'yun, 'di ba? Is the laboratory water supply dependent on electrical power? Kasi class, meron tayong mga tinatawag na type 1 water. When you say type 1 water, ito yung water na ginagamit sa laboratory na hindi siya yung water na nabibili natin diyan na kumbaga yung water na yon na distilled water, kailangan mo pa siyang i-process sa isang machine. Pina-process mo pa yan sa isang machine para makakuha ka ng type 1 water. Eh din yung machine na yon, nandun din siya sa laboratory. So kapag walang kuryente, hindi ka makakuha ng type 1 water, hindi ka makakagawa ng mga laboratory test. Okay? So you must be able to check saan pa ba pwedeng kumuha ng type 1 water. Okay? Another one, has the laboratory reviewed power down procedure, ano yung mga possible na gawin, and then will heavily instrumented testing areas such as refrigerator are also commonly placed experience elevated room temperature. Bakit class concern natin ang temperature ng mga ref? Kasi class, yung mga specimen na yan, nilalagay natin niya sa refrigerator kapag merong delayed of in processing, 'di ba? And then kapag nilagay mo yung specimen sa refrigerator, dapat maka-maintain siya ng temperature talaga na 4 degrees Celsius. Kasi kapag uminit or nawala yung 4 degrees Celsius, tumaas, naging 10 degrees o naging 20 degrees na lang, 'di ba? Definitely yung specimen mo masisira, mapapanis, right? So dapat meron kang backup plan. What if nawala yung mga ref? Saan ko ilalagay yung mga specimen ko? Okay? So emergency power system may not support optimal temperature regulation throughout the facility. So yung mga ref nyo, possible na hindi siya gumana. So dapat meron kang alternative. Okay? Next is that, will there be loss of some or all overhead lighting in critical laboratory and patient care area? Actually, class, lighting is very important, di ba? Paano mo makikita yung pasyente mo kung ang dilim-dilim, right? Paano ka kukuha ng dugo? Saan ka tutusok, di ba? So, phlebotomy may discover that supplemental portable lighting, flashlight, is required in some hospital area. That's why meron ka doong mga emergency lights, okay? And then yung mga plug ba, yung mga emergency power plug, you must be able to test that. Kasi possible na magkaroon ka ng overheat, 'di ba? Kunyari yung gumagamit ka lang ng extension cord na maninipis, 'di ba? O nagkaroon ng overheating 'yan. So problema rin 'yon.
Also, does the morgue have emergency lighting, 'di ba? Yung morgue definitely, 'di ba? Dapat talaga may ilaw 'yan. Do the morgue body coolers have emergency power? Kasi nga naman, kapag yung mga bangkay sa morgue na initan, mabibilis ang kanilang deterioration. You must have sufficient fuel for the generator, of course. And you must have an auto flush system in the bathroom. And if you're going to have a blood culture instrument, incubator, and hood, they must function on emergency power. Bakit class? Kasi itong instrument na yan, the blood culture instrument, incubator, and hood, they are very essential sa process sa laboratory. Lalo na itong blood culture instrument. 'Di ba? Kasi class, itong blood culture instrument na yan, this is the machine that will detect sepsis. Tinitingnan niya kung may sepsis yung pasyente. So kapag namatay yung makina na yan, hindi niya malalaman kung may sepsis yung pasyente. Ano ba yung sepsis? Ito yung infection sa dugo. Ibig sabihin nun, class, yung bacteria nasa dugo mo na. Delikado yun, class, kapag meron kang sepsis. Pwede mong ikamatay yun, di ba? That's why the blood culture instrument should always function. Priority yung class yung blood culture instrument because this is between life and death, di ba? Yon. So those are the topics under the emergency management in the laboratory. So yung mga na-discuss ko kanina, again, this is a very important topic nga kasi nga we are living in the Philippines and we are prone sa mga disasters. So I hope may natutunan kayo sa lesson for this week. So do you have any questions? Do you have any questions? So for this week, wala